sapagkat sa pagbibigay mayroong buhay. Amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal, mangaral sa araw na ito, ating beloved elder, brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Joven Ferrer. Maminamahal, tayo po manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po magtaas ng dalawang nating kamay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po kami, O Diyos. Hallelujah. Na minsanan po kami pinagkatipon ngayon, mahal na Panginoon. Hallelujah. Upang sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. At kami nagpapasalamat, O Diyos, dahil hanggang sa mga oras ito ay kami malaya pang nakapagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming beloved Pastor, hallelujah. Kami po nagpapasalamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong patuloy na pagpapala, simula sa pag-MC, mahal na Panginoon, hallelujah. Simula sa pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, hallelujah. Sa mga buhay na patotoo ng iyong mga anak, hallelujah. Na siya nagsilbing kalakasan sa aming pananampalataya at pagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa patuloy na pagkilos mo sa aming kalagitnaan, O Diyos. Patunay lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, mahal na Panginoon. Sa iyong patuloy na pag-aliw sa amin, maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. At ganoon din sa katapatan ng iyong anak sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog. Sa iyong patuloy na pagbuhos ng pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, kami pinadako, mahal na Panginoon, na kung saan ito'y pag-aaral ng iyong banal na salita. Ngunit bago po ang lahat, O Diyos, kami po'y humingi ng kapatawaran. Saan man kami nasumpungan sa mga kahinaan. Lalo na po ang iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Kahabagan niyo po ang iyong abang lingkod. Ako'y basahan lamang, O Diyos, sa inyong harapan. Wala akong magagawa kung ikaw wala, mahal na Panginoon. Ikaw ang maglagay, mahal na Panginoon, hallelujah, ng mga salitang aking sasabitin sa iyong mga anak upang aming pagsalusaluhan, upang aming makaing pagpapalang espiritual. At sa unang dalangin na aming beloved Pastor Will Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah, mga unbeliefs, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Mga uri ng pag-alinlangan, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglolhati, pagsamba at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ganoon din na mahal, hallelujah. Ako'y bumabati po ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-aalala sa mga tulot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din mga mahal sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Nier. At sa, hallelujah, sa ating beloved elders na kapiling po ngayon, hallelujah. At sa inyong minamahal, hallelujah. Maging sa ating mga YouTube subscribers, hallelujah, sa ating Facebook live streaming na mga nanonood na mahal, hallelujah. Isang magandang umaga na po sa inyong lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal tayo, napakapalad minamahal dahil minsan po tayo nagkati po muli minamahal
upang sa ating overnight prayer na to na tayo sama-sama minamahal na nagpupuri sa marilag at banal na pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay na talagang ating tayo nagsusumikap minamahal na ating mapaglabanan ng ating mga antok minamahal. Dahil ito nga sabi nga po ng ating beloved honorable pastor, ang katumbas po nito ay 3 days fasting. Talagang tunay po minamahal na talagang tayo mga pinagpalang Kristiyano, hallelujah, na talagang nandun minamahal na talagang patuloy na nag-overnight minamahal. Talagang ating subok na subok yan minamahal ang mga bagay na kapangyarihan niya na binibigay ng mahal na Panginoon kapag tayo nag-overnight. Amen? Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po mag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pamagitan po ang ating pag-aaralan po na ang regalong walang kapantay. Amen, praise the Lord. Kung kayo mga namahal ang tatanungin sa ating personal na pamumuhay, ano kaya ang pinakananais niyong gustong regalo? Marahil lang iba siguro magandang sapatos na talaga namang kapag tayo naghangad ng mga regalong ganyan man mahal, kapag inabot sa atin talagang grabe yung galak. Talagang tuwang-tuwa kapag lalo na nabigay galing abroad. Talagang o kaya iba'y magarang sasakyan. Talagang kapag natanggap, hallelujah, talagang grabing pasalamat. Ngunit hallelujah, tunay naman na mahal na talagang, alam naman natin na mahal na talagang, wala na talagang ibang nagbigay ng talagang pinakamagandang regalo at pinakamahalagang regalo kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang itong regalong ito talagang walang maitutumbas na kahit anuman. Ngunit nasabi natin na ito ay regalo na mahal dahil ito'y hindi natin hiningi. Dahil ito'y kusang ibinigay ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang sa totoo lang, karamihan naman sa atin ay mahal. Amen? Karamihan sa atin ay nung tayo'y baguhan pa lamang dito manamahal, para tayo makapaglingkod dito o makadalo sa gawain na ito manamahal, hindi naman talaga natin hinanap, amen, praise the Lord, yung ating kaligtasan kaagad manamahal. By the way manamahal, sino kaya sa atin manamahal na kapag nung bago umpisa pa lamang nating dumalo dito na talagang ipinagtrabaho na natin ang ating kaligtasan. Yung ibig kong sabihin manamahal, talagang yung hindi sa kagalingan o sa ano pa man talagang gusto na kaagad ipagtrabaho ang kaligtasan, magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay po talaga manamahal na ang kalimitan po talaga sa atin manamahal, talagang inabot tayo ng grabing kaligtasan lang dahil sa grabing kahabagan ng Diyos. Na kung saan manamahal, talagang dati-dati talagang tayo nag-enjoy sa ating mga buhay, tayo'y nag-aliw-aliw, nagtrabaho, kumita, hanggang sa umabot tayo na nagkaroon tayo ng mga karamdaman at mga problema. At yun ang ginamit ng pinakamamahal na Panginoon upang harapin natin ang dakilang regalo ng Diyos sa atin. Hallelujah. Na talagang upang ating maipagtrabaho hanggang sa ating paglilingkod na lamang na mahal. Hallelujah. Dahil ang requirement para gumaling, para magbigyan ng solusyon ay maglingkod sa pinakamamahal na Panginoon. At habang ating pagbabiyahe, pagdalo ng pagdalo, doon natin nauunawaan na grabe, may grabe palang regalo ang Diyos sa akin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun manamahal sa ating pagdalo, unti-unti nating nararamdaman ang grabing kagalakan na patuloy tayong pinagpapala ng Diyos. Hanggang sa mga pagkakataon na ito, manamahal talagang ating nakita yung grabing ipinagkakaloob sa atin ng Diyos. Hallelujah. Nakagaya din ng mga ating makikita manamahal, maging sa Biblia manamahal, na talagang may mga ibang unang tao rin manamahal, talagang ang akala nila manamahal, talagang dito natin makikita na ang kaligtasan ay hindi pinili ng tao. Ngunit ito'y talagang voluntaryong ibinigay ng Diyos. Lalo na lamang manamahal dito sa buhay ni Pablo manamahal. Dati po siyang Saul manamahal.
na talagang kung ating titignan sa dating gawa ni Apostol Pablo manmahal, talagang kung titignan natin sa kanyang mga gawa, wala siyang kabalak-balak maglingkod sa Diyos. Nandun manmahal talagang dahil sa inakala niyang yung ganon ang tama manmahal, talagang kung ating babasahin manmahal, actually, isa pa nga siya manmahal sa grabing namiminsala ng mga Kristiyano. Ating pong basahin manmahal dito po sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 2. Amen. Praise the Lord. Ito ang sinasabi. Datapat si Saul na sumisilakbo pa ng mga pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon ay naparoon sa dakilang saserdote at humingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco sa mga sinagoga upang kung siya'y nakasumpong ng sinuman sa mga nasa daan, maging mga lalaki o mga babae ay kanya silang madalang gapos. Jerusalem. Amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Tingnan niyo manmahal. Sabi ng banal na kasulatan manmahal, siya ay nagsumisilakbo ng mga pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon. Hallelujah. Talagang kung titignan natin, talagang siya pang nang-uusig manmahal. Ngunit ating makikita manmahal na talagang dumating ang grabing pagpapala ng Diyos sa kanya na siya isang pinagpala manmahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, na isang grabing pagpapala, bago pa lang daw lalangin ang sanlibutan ito, tayo pinili na ng pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa iba't ibang panahon manmahal, hallelujah, ating makikita mga bagay na ganito manmahal. Iisipin natin manmahal, bakit si ganito talagang grabing, masasabi natin manmahal na hindi sa ating mga sariling kabutihan, hindi sa ating mga mabubuting gawa, na talagang tunay po manmahal na ito'y dahil sa habag ng Diyos. Ating pong basahin manmahal, kung tignan natin dito rin nangyari kay Apostol Pablo, nung siya'y tawagin ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nung siya'y naglalakad patungong Damascus manmahal, dahil siya nga po'y humingi ng permiso sa mga sarsedote manmahal, upang puntahan ang mga Kristiyano doon sa may Damasco manmahal. Ating pong basahin manmahal dito po sa Aklat ng Mga Gawa, Kapitulo 9, versikulo 3 hanggang 5. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Mga Gawa, ang kabanataya 9, talatay 3 hanggang 5. Ito po sinasabi. At sa kanyang paglalakad ay nangyari na siya'y malapit sa Damasco at pagdakay nagliwanag sa palibot niya ang isang ilaw mula sa langit at siya'y nasubasob sa lupa at nakarinig ng isang tinig na sa kanya'y nagsasabi, Saul, Saul, bakit mo ako pinag-uusig? At sinabi niya, sino ka baga, Panginoon? At sinabi niya, ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay manmahal na sa kanyang pagkasubaso manmahal dahil may liwanag na suminag sa kanyang mukha manmahal galing sa langit. Dumating sa kanya ang grabing habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat sa kanyang dating mga ginagawa manmahal, ngunit siya kinahabagan ng Diyos. Actually, sa buhay ni Apostol Pablo, siya pa ang halos pinakadakilang apostol manmahal. Talagang grabe ang mga pinagawa sa kanya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din sa atin manmahal. Hallelujah. Dati-dati rin, hallelujah, para din tayong si Apostol Pablo manmahal. Amen. Talagang nandyan manmahal, talagang meron din tayong nasa kanya-kanyang kalayawan. Hallelujah. Nandyan na talagang ginawa din natin yung ating mga gusto manmahal. Ngunit dumating na lamang isang araw yung habag ng Diyos sa atin para tayo makalapit, binigyan tayo ng Diyos ng mga problema, ng mga karamdaman, hallelujah. At ito tayo ngayon, minamahal, patuloy naglilingkod at patuloy na nagtatamasa ng mga biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na nakalaya sa mga gawa ng kaaway, hallelujah. Yung mga pagpapahirap sa ating mga buhay, hallelujah. Tayo tunay na nakahilagpos dahil tunay na kagalakan ang binibigay ng Diyos sa ating mga puso. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan manamahal. Hallelujah. Nasabi nga ng Biblia manamahal, ito'y talagang grabing biyaya ng Diyos na talagang ito'y hindi lamang para, ito'y hindi masabi ng bawat isa na magmalaki manamahal. Kaya ganito ang ginawa ng pinakamamahal na Panginoon para hindi sabihin ng isa na dahil ako'y magaling, matalino ako, kaya ako'y naligtas. Dahil marunong ako umunawa, marunong akong may mataas akong pinag-aralan, kaya ako naligtas. Hallelujah.
Kaya sabi ng pinakamamahal na Panginoon, upang tayo hindi raw makapagmalaki. Hallelujah. Talagang kung tutuusin minamahal, dahil nga po minamahal, meron nga po yung nanalangin minamahal. Talagang, di ba, sabi nga para sa iyo minamahal, talagang nagmamalaki. Ngunit tunay po minamahal sa kanyang pananalangin, kumpara dun sa isang dinadagukan ng dibdib. Hallelujah. Talagang ang mas pinakinggan pa ng pinakamamahal na Panginoon, yung patuloy na nagpapakumba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At kagaya din po ito na mahal ng isang pagkakataon din dito sa Biblia na mahal. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, 16:14, na kung saan ay ito yung isang babae na mahal. Kaya kung ating mapapansin na mahal maging sa ating paglilingkod, talagang kung hindi kikilos ang Diyos sa ating buhay, hindi tayo lalapit sa mahal na Panginoon. Tunay na mahal na talagang maging sa pangunawa, maging sa mga pag-aaral ng salita ng Diyos. Kung ito hindi bubuksan ng Diyos ang ating mga puso't isipan, talagang hindi natin ito mapag-uunawa. Amen? Dahil sa totoo lang na mahal, mahabang panahon na malimit na nating naririnig ang mga salita ng Diyos, pero kailanman hindi tayo nagkaroon ng interes. Akala natin yung kinalalagyan natin na relihiyon, mga dominasyon, akala natin tama na yun. Nandun man mahal talagang at ating pang pinaglalaban talaga dahil akala natin yun ang tama. Ngunit dumating yung habag din ng Diyos sa atin, hallelujah, yung biyaya ng Diyos, hallelujah. Dito po ating pong basahin man mahal, dito po sa Aklat ng Gawa, Kapitulo 15, versikulo 11, at isunod na rin po ang Efeso, Kapitulo 2, versikulo 8 hanggang 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kabanata 15 at talatay 11, ito po sinasabi, datapot naniniwala tayo na tayo'y mga liligtas sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoong Hesus na gaya rin naman nila. Dito po sa Efeso, Kabanata 2, ang talatay 8 hanggang 9. Amen. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti po ng Diyos. Amen. Hallelujah. Ngunit kung tayo tatanungin mo na mahal, hallelujah, dahil ito'y sa grabing biyaya ng Diyos, hallelujah. Talagang kung ating iisipin mo na mahal, talagang ito'y isang grabing pagpapala ng Diyos. Ngunit tignan natin mo na mahal, kumusta na kaya yung ating mga minamahal na kapatid na dati nakalasap ng grabing pagpapaalala ng Diyos. Nung sila'y may karamdaman man mahal, talagang sila'y lumapit sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At sila'y nagtamasa ng kagalingan at solusyon ng mga problema. Ngunit ngayon, yung mga iba sa atin ay nawala naman ng mahal. Talagang halos, hallelujah, na talagang hindi nila nabigyang halaga ng mahal. Yung kaligtasan ng mahal na ipinangako ng Diyos, yung regalo ng Diyos, hallelujah, na dapat nating ipagtrabaho ng mahal. Imagine mo ng mahal, kung gaano kahalaga o gaano kalaki ang regalo ng Diyos na ibinigay sa atin ng mahal. Imagine ito'y mansyon sa langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ito'y isang grabing regalo. Hallelujah. Na kung tutuusin ng mahal, tignan nyo sa ating mga paligid na mahal, napakaraming tao. Ngunit isa tayo sa mga pinilit pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bakit hindi ba natin patuloy na ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan? Hallelujah. Sayang lang yung ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Kaya't ating samantalahin na mahal ang pagkakataon, maging sa ating mga minamahal na patuloy ng dumadalo. Hallelujah. Na talagang atin silang paalalahanan ng mahal. Ating ipaalala sa kanila kung gaano kahalaga o gaano kalaki ang regalo ng Diyos na ibinigay sa atin. Hallelujah. Upang pagdating ng panahon ito, hindi nila pagsisihan minamahal. Na sana, kung iisipin nila, sana yung regalo ng Diyos na yan ay aking pinahalagan na. Hallelujah. Talagang hindi pa nila gaanong napansin o hindi nila gaanong napagtuunan pa ng pansin ang regalo ng Diyos sa atin. Hallelujah. Talagang ito'y grabing
nakapanghihinayang, minamahal. Imagine, minamahal, gaano karami man ng tao, minamahal, sa paligid. Napakarami kung ikukumpara. Gaya natin dito sa San Carlos, minamahal. Ilan ang mga bayan na katabi natin? Ilang tao ang populasyon niya, minamahal. At kumpara sa bilang lang natin dito, minamahal. Kung tutusin, baka wala pa tayo sa minamahal sa 5%, minamahal. Ngunit ganyan tayo pinagpala ng Diyos, hallelujah, sa lahat ng pinagpala. Dahil bagamat sa ganyang karami ng tao, hallelujah, tayo binigyan ng Diyos, binuksan ng pag-isip ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nakagaya nito, manamahal, na itong isang babaeng ito, manamahal, hallelujah, na talagang minamahal na talagang itong sa may Gawa 16:14. Amen, praise the Lord. Atin pong basahin, manamahal. Dito po sa may aklat ng Gawa, Kapitulo 16, versikulo 14. Amen, praise the Lord. Ganito po ang sinasabi. At isang babaeng nanggangalang Lydia na mangangalakal na kayong kulay ube na tagabayan ng Tiatira, isang masipag sa kabanalan ay nakinig sa amin na binuksan ng Panginoon ang kanyang puso upang unawain ang mga bagay na sinilita ni Pablo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ito isang grabing pagpapala, minamahal. Kung ating papansinin, minamahal, ang mahal na kapatid na to, minamahal, kung hindi bubuksan ng Diyos ang kanyang puso, minamahal, ang kanyang puso at isip, hindi niya mapag-uunawa, minamahal. Kaya itong kaligtasan na ito, minamahal, maging sa mga mangangaral dito sa atin, minamahal, talagang mapapansin natin may iba na hindi nagkakaroon ng interest, minamahal. Dahil nadyan talaga may minamahal talagang natatakpan ang kanilang puso. Dahil hindi naging sincero yung kanilang maging paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Marahil manamahal sa pakikinig ng salita ng Diyos o pagdalo sa gawain, malayo yung kanilang mga iniisip, manamahal. Nandun manamahal talagang maaaring iniisip habang may gawain, iniisip yung baka, iniisip yung negosyo. Kaya nga minsan, manamahal, ang ating mga minamahal na kapatid, natutuon na lang yung ibang atensyon nila, manamahal, lalo na sa paghahanap buhay, na hindi nila talaga nabibigyang o natitimbang, manamahal, kung ano ba talaga ang pinakamahalaga sa buhay ng tao. Hindi pa nila nakita kung gaano kahalaga ang pagpapalang ito na binibigay ng pinakamamahal na Panginoon. Tandaan naman natin, manamahal, gaano man tayo maging busy sa ating mga hanap buhay, sa ating mga negosyo, manamahal. Tandaan natin, manamahal, hindi rin naman natin ito madadala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang masakit pa sa mga bagay na yan, minamahal, mapokus ng ating atensyon hanggang dumating yung panahon talagang halos hindi na tayo dumalo. Ang masakit niya, minamahal, madatnan tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Alam naman natin, minamahal, na tayo nasa mga huling araw na. Talagang grabe na mga himalang nangyayari, grabe na mga tanda na binibigay ng Diyos, mga grabing himala, minamahal. Actually, marami ng mga parang nagbabadyang mga gera dyan sa mga iba't ibang bansa, manamahal. Talagang ang lahat halos ay naghahanda na, manamahal, ng pagbabaka. Talagang darating ang grabing kahirapan niya, manamahal. Actually ngayon, tignan nyo naman, manamahal, ang presyo ng gas natin, manamahal, grabe, napakataas na. Presyo lahat ng bilihin, napakataas na. Ngunit hindi tayo dapat matakot. Dahil yan ay mga tanda ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ay mga sinyales na dapat tayo mga Kristiyano ay lalong magpakainit at maganda, manamahal. Na kung saan, manamahal, di ba, manamahal, kapag ang ating magulang ay magbabalik na galing abroad, manamahal, talagang ating gagawin, manamahal. Naku, padating na ang aking mahal na ama. Dapat ako'y maglilinis ng aming paligid. Dapat lahat ng paligid namin, wawalisan ko lahat yan. Dapat lahat, nasa ayos lahat para pagdating ng aking mahal na ama, malulugod sa akin, sigurado ang aking pasalubong. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ganon din sa ating mga buhay Kristiyano, manamahal, na kung saan nakikita natin mga sinyales, manamahal, tayo patuloy na maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo magpakainit, manamahal. Hallelujah. Dahil talagang napakalapit na ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Malapit na nating mapuntahan ang tahanang mansyon na inilaan sa atin nating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah.
Talagang sabi nga natin, beloved honorable pastor, talagang para makasiguro daw tayo sa ating kaligtasan, dapat dumalo daw 3 times a week. At maraming beses na paulit-ulit sinasabi yan ng beloved pastor. Kahit nung malakas pa ang beloved pastor kapag ka lumuluwas tayo ng Manila at kapag ka napapanood ko rin sa TV, minamahal, talagang walang gawain sa isang pagsasalita ng beloved honorable pastor, ilang beses pa niyang banggitin at sa araw, sa tuwing magpipreach siya, minamahal, laging binabanggit yan, minamahal. Talagang isang grabing pagpapala dahil sabi nga ng Hebreo 10:25, amen, praise the Lord. Atin pong basahin, minamahal. Dito po sa aklat ng Hebreo, ang talataya, Kapitulo 10, versikulo 25. amen, ito po sinasabi, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito isang patuloy na laging pinapaalala, minamahal, na huwag daw nating kalimutan ang pagkakatipon, minamahal, ng mga banal, hallelujah, na magpaalalahanan sa isa't isa. Kagaya po ng ating ginagawa ngayon na tayo nagpapaalalahanan, minamahal, na talagang sabi nga ng banal na kasulatan at mag-aralan at lalo na kung namamalas natin na malapit na ang panahon. Kaya dapat talaga huwag umabsent sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang makapag-aralan sa isa't isa at upang masiguro ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang sa ating pagdalo minamahal, diyan tayo mag-iipon ng langis, minamahal. Ang langis na yan ay salita ng Diyos. Hallelujah. Na yan ay iniimpok natin sa ating mga puso, minamahal. Talagang pagdating ng panahon, hallelujah, kagaya nga po ng parables of 10 virgins, minamahal, yung mga walang langis, minamahal, kawawa sila, minamahal. Hindi na nabuksan ang pintuan, minamahal. Huwag sanang dumating sa atin ang panahong yan, minamahal, hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, tayo daw manalangin ng grabing pananalangin na magbalik daw ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi sa araw ng ating ng mga panlalamig, minamahal. Hallelujah. Talagang tayo'y magsumikap, minamahal. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Atin din pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 4. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Hebreo, ang kabanatay 2, ang talatay 3 hanggang 4. Ito po sinasabi, paanong makatatanan tayo kung ating pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na pinangusap ng Panginoon noong una ay pinatunayan sa atin sa pamamagitan ng mga nakarinig, na pawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila. Sa pamamagitan ng mga tanda at mga kababalaghan at ng saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising, minamahal. Malapit na po tayong magtapos. Amen, praise the Lord. At tunay po, minamahal, na talagang sabi nga, minamahal, ng banal na kasulatan, hallelujah, na talagang nandiyan, minamahal, na wag daw nating palampasin, minamahal, itong dakila na ipinangusap ng Panginoon, hallelujah, na ito'y pinatunayan ng maraming himala, minamahal, na kung saan ay hindi na dapat tayo mag-alinlangan pa, minamahal. Dahil itong mga sinabi dito, mga tanda, mga kababalaghan at kapangyarihan, ito hindi natin makikita to sa ibang, minamahal. Ito'y makikita lamang natin dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya hindi na dapat tayo mag-alinlangan pa, minamahal, sa ating mga kaligtasan. Ito'y patuloy na nating harapin at ipagtrabaho ng ipagtrabaho, minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay, minamahal, na talagang minsan sa ating mga beloved elders, minamahal, sa totoo lang po, minsan nalulungkot po sila. Dahil minsan, pag sinabi, minamahal, ng ating mga beloved elders, pumalakpak tayo sa mahal na Panginoon, hallelujah. Para bang luging-lugi tayo, mga namahal.
Para bang minsan dumarating yung punto na para bang hindi na tayo makapalakpak, manamahal. Ngunit alam natin, manamahal, ang pagpapala ng Diyos sa atin, manamahal, ay grabing pagpapala. Hindi maitutumbas ng kahit ano man dito, manamahal. Ito'y buhay na walang hanggan at mansyon sa langit. Hallelujah. Actually, ang binanggit nga ng Biblia, manamahal, yung mga batong nilagay doon ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi natin makita dito sa lupa. Talagang yung mga batong grabing napakamamahal, hallelujah. Na talagang pagdating ng panahon, hallelujah, kung ating daw makita, yung pagpapalang ibibigay sa atin ng Diyos ay hindi tutumbas sa kahit ano paman. Sabi nga ni John the Beloved, manamahal, nung ipinakita sa kanya, manamahal, kahit nung panahon ni John the Beloved, talagang ang daigdig noon ay maganda pa, marami pang mga puno, marami pa lahat, manamahal. Ngunit sabi ni John the Beloved, manamahal, walang mapagkumparahan kung gaano hindi raw ma-describe, kung gaano kaganda ang pagpapala ng Diyos na nakalaan sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya patuloy natin ipagtrabaho, manamahal. Ito'y hindi kalugihan sa atin. Ito'y isang grabing, kung negosyante ka, manamahal, hallelujah, alam mong mas grabe ang kita mo na hindi ka malulugi. Magtiis ka, bagamat iba man sa atin, walang trabaho, walang mapagkakakitaan, okay lang yan. Ang Diyos natin ay buhay. Hindi naman tayo pinagkukulang ng Diyos. Hallelujah. Well, in fact, actually, nung nakakilala nga tayo sa pinakamamahal na Panginoon, punong-puno nga tayo ng karamdaman. Napakarami natin problema. Wala nga tayong hanap buhay. Amen? Pero ngayon, kahit paano, minamahal, andyan ang ating Diyos na patuloy na nagpo-provide. Ilang taon na lumipas ang pandemyang ito, napakaraming nawalan ng trabaho. Walang napagkakakitaan. Hallelujah. Pero kahit kailanman, hindi nagpabaya ang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang bawat Kristiyano ay nagugulat na lamang. Dahil kahit wala silang hanap buhay, may mga taong pinapadala ang Diyos. Nagbibigay ng kanilang makakain. Nagbibigay ng kanilang panggasolina. Nagbibigay ng lahat ng pangangailangan. Ang iba pa nga, kung kailan nagkapandemya, yung mga pangarap nila, tinupad ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay na sa panahon ito, manamahal, talagang huwag na tayong manghimagod, manamahal. Alam natin ito na talagang konting-konti na lang, manamahal. Tignan natin ang ating mga mahal na apostol. Grabe ang kanilang pagsasakripisyo. That was 2,000 years ago. Pero sila gigil na manamahal. Talagang kahit buhay ang kapalit, talagang hindi sila natakot. Dahil alam nila ang gantimpalang kanilang tatanggapin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lalo't higit pa kaya tayo. Amen, praise the Lord. Na nandito na tayo, manamahal. Andyan na, manamahal, ang pinakamamahal na Panginoon. Anytime magbabalik na mahal, Panginoon, tutunog na ang trompeta. Kaya hindi masasayang, manamahal. Kaya huwag na natin panghinayangan ang mga bagay na alam natin makapaghahadlang pa sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil siguradong sigurado, pagtunog ng trompeta, pinagpala ka, kapatid. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nga dito, manamahal, last verse po, dito po sa may aklat ng Mateo, Kapitulo 24, versikulo 22. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanataya 24, ang talataya 22, ito po yung sinasabi, at malibang paikliin ng mga araw na iyon, ay walang lamang makaliligtas. Tatapot dahil sa mga hirang, ay paikliin ang mga araw na iyon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang grabe na ang pagpapaikli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit pansinin natin, minamahal, halos yung mga tanda na nakasulat sa Biblia, nandyan na po, minamahal. Nangyayari na mismo sa paligid natin, minamahal. At talagang tunay po na sunod-sunod na, minamahal. Aanin pa natin, minamahal, ang bagay na ating paglilibang pa, minamahal. Sabi nga, nag-uusap nga kami ng beloved elder, minamahal, talagang sabing ganun. Malamang ako'y magre-resign na. Talagang para masulit na ang paglilingkod
sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Talagang tayo pinagpala sa lahat ng pinagpala. Hallelujah. Talagang ating paalalahanan manamahal ang ating mga minamahal na kapatiran manamahal. Kung may mga kapatid tayo manamahal na malapit sa inyong lugar manamahal, at may laanan na lang natin ng oras, hindi yung kung may oras. Laanan na lamang po natin ng oras na sila'y paalalahanan. Hallelujah. Ating ipaalala sa kanila manamahal kung gaano kaganda at kung gaano kalaki ang regalo ng Diyos. Hallelujah. Upang ito'y hindi nila mamisto manamahal, hindi nila masawalang bahala manamahal. Dahil isang napakahirap na bagay ang mahulog sa kamay ng Diyos. Ngunit kung tayo mananatili sa kamay ng Diyos, isang pagpapalang walang kapantay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y tumayo, minamahal. Amen, praise the Lord. Awitan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. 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 Nilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanpaman. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Oh, kapihatian Ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ng mukhaan. Mga luhay Kanyang papahiran kahit sino ka man. Gabi't araw ay lumipas na, ang Diyos ang liwanag. Hindi nasasabi sa gulo na pinangangambahan. Sangay ginto, tubig ay parang kristal, mansyon at tahanan, punong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang mukhaan. Ang luhay Kanyang papahiran kahit sino ka man.
Patuloy natin pagsumikapan, minamahal. Hallelujah. Patuloy tayong maglingkod. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag tayong manghinawa, minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Sa mga bagay na atin ginagawa, mahal, kung di tayo manghimagod. Hallelujah. Tayo rin makikinabang, minamahal. Hallelujah. Pagdating ng panahon, hallelujah, sa pagtunog ng trompeta, hallelujah, tayo sasalubong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Siya na mismo magpapahid ng ating mga luha, minamahal. Hallelujah. Huwag nating isipin ang mga balakid sa ating mga buhay, minamahal. Ang ating kahirapan, mga pag-uusig. Hallelujah. Isipin natin, minamahal, pagdating ng panahon, ang Panginoong Hesus mismo magpapahid ng ating mga luha. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. And praise the Lord. Tayo po'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tayo dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Unahin natin, manamahal, hallelujah, ang kapakanan nating iglesia. Hallelujah. Panalangin din natin, manamahal, hallelujah, ang ating beloved honorable pastor o natigit sa lahat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala po namin, Ama, Diyos, sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. Mahal na Panginoon, lagi namin sinusumamo sa iyo, Diyos. Hallelujah. Na patuloy mo kahabagan, hallelujah, patuloy bigyan ng mahabang buhay ang aming beloved honorable Pastor Will Estrada Almeida. Patuloy po siyang palusugin pa, mahal na Panginoon, hallelujah, upang patuloy pa namin makapiling na mahaba ang beloved honorable Pastor, hallelujah. Ganon din sa kanilang mga mahal na anak, hallelujah, patuloy silang bigyan ng kalakasan, patuloy silang pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah, upang patuloy pa, hallelujah, mapangasiwaan ang malawak mong gawain sa loob at labas ng bansa. Hallelujah. Mahal na Panginoon, pagpalain beloved na pastor, maging kanyang buong sambahayan, mahal na Panginoon. Ganon din sa aming may mahal na manggagawa, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganon din sa aming mga beloved, sa aming beloved ordained preacher, hallelujah. Sa mga minamahal na kapatiran na nandun, hallelujah, mga elders, hallelujah, mga choirs na nandun, hallelujah, sa Kursada, sa Kulyon, Palawan, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, pag-ingatan, protektahan, hallelujah. Ganon din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga taong nandun, kahabagan mo sila, O Diyos, hallelujah. Magligtas ka pa ng maraming, mahal na Panginoon, magpagaling ka pa ng maraming kitungin, mahal na Panginoon, upang makita ng buong sanlibutan, hallelujah, na ikaw ang Diyos na pinaglilingkuran, ang Diyos na may pinakamakapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Pagpalain mo kaming lahat, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ganoon din mahal, tayo manalangin at tayo ating idulog ang ating mga karamdaman, manamahal, hallelujah. Dalangin natin ang ating mga karamdaman, manamahal, hallelujah. Ating patungan ng kamay, manamahal, hallelujah. Isipin natin, manamahal, ang ating beloved honorable pastor na naglayan sa atin, manamahal, hallelujah. Ipatong natin ang ating kamay kung saan ating karamdaman, ang ating kanang kamay sa ating ulo, manamahal, at tayo'y dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon sa may mga problema, hallelujah. Kung ano mga problema, manamahal, itaas ang dalawang kamay, hallelujah. At tayo dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At sa iyong kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa iyong pinakamakapangyarihang pangalan, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman. Hallelujah. Leukemia, TB, diabetes. Hallelujah. Mga ketong. Hallelujah. Lahat ng problema, lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Cast out, cast out, cast out. And be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At minsan manamahal, tayo tumayo manamahal, hallelujah. At gaya ng dati nating ginagawa, sampalatayanan na natin hiniling sa ating pinakamamahal na Panginoon.
maging mga karamdaman natin, hallelujah, nating dinalangin, manamahal. Yan po'y isipin na talagang ibinigay na sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tanggapin na natin ang lahat na yan. Manamahal, talagang tumalon tayo ng 3 beses. Hallelujah. Na walang pag-aalinlangan, huwag magbibiro. Tumalon 3 beses. Jump. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At muli, hallelujah, isang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, manamahal, tayo po dadako sa sunod na bahagi, manamahal, ng mga mahalagang announcement. Amen, praise the Lord. Ating pong tinatawagan po ang ating beloved elder, beloved brother.